Welcome, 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 welcome. So, andito na naman po kami off ng Tito Toby. Pasensya na po, wala kami make-up. Tinatawag kami make-up. So, ngayon magmumukbang na naman tayo. Ang imumukbang natin ay... I'm not sure kung this is beef steak or piniritong baka or what. So, this is beef steak, fries, and tiger prawn. Yun ang sabi ng binilhan namin. Tiger prawn daw siya. And hindi kami magkakanin. For our drinks, just Mountain Dew. So, start na natin. Yung camera niya kasi. Saan na yung camera niya sa'yo? Kasi yung aking walang alas. Tsaka mataas yung brightness mo. Kinain ko yung bawang. Ito. Kinain ko yung bawang. Yummy. Bawang. Okay. Tadam! Hindi na namin gagamitan ng knife. Ganito na lang. Ay, grabe, ang yummy. Well done to. Super yummy. Grabe. Craving satisfied talaga to. Ay, hindi! Ano lang ako? Water lang ako. Sorry. Hindi, inamin mo na yan. Hindi, inamin mo na. Ano yummy? Naano pa yan kanina, oh. Hiwa-hiwa pa yan. So, ako hindi ko na hiniwa-hiwa. Yummy, no? Panghiwa mo nga ako, ano ba? Hiwa mo. Yummy. Oh, yummy. Mas maganda yung phone ko kada sa'yo. Siguro dahil naanohan na siya ng mga mantika-mantika. Makikipagpalayan. No. Sana to kung may barbecue sauce. O kaya mushroom sauce. Pero masarap na rin naman as it is. Try natin isang sauce sa butter. Yummy, grabe. Yummy. Nakakabusog yung steak. Yung fries. Ipaghiwa mo na ako na ano. Steak. Please! Kala ko mapapangasin mo na lang. Ayan, tama lang siya. Ano na ako ng isa na to. Yummy. So yummy.
My God. Busog na ako pero sud-sud ka doon, Pat. Talikod para kita ka. Yun! Bakit ganyan ako kakain? Grabe, ang yummy. Yan. Yan, oh. Ayun lang yung sinasabi ko sa'yo. Pokemon nahulog. Oh my. So big. Paghiwa mo, mi? Ah, ba? Sarap ng taong. Thank you. Kakita. So yummy, no? Grabe, so yummy. Yummy nung ano. Pinagutuan ng tiger prawn. Honeybunch water, may. Water. Tanungin ko. So, 6 yung tiger prawn, tapos 3 yung steak. No. Masarap yung luya at saka yung sibuyas. Yummy. Kung sa pagkakaluto ng ano, prawn, sakto lang, di ba? Hindi naman siya overcook. Kala nyo lang overcook, pero hindi. Kasi kaya siya namulan ng pulang-pula. Dahil nilagyan ko siya ng chili powder.
Yummy? Like it? Kaya natin ubos ng steak? Hindi. Tutong isa lang kami ng steak. Tapos, nakailan ako tiger prawn. Busog namin. Huwag ka na? So sa akin na to, tiger prawn. Dalawa? Paano mo pa? Blend pa naman yun. Isa pa natira. Ano ba natin mo na? Ubusin mo. Ha? Ubusin mo na. Sakpan mo pa yan. Sarap? Ay, gusto na lang ito. Para masarap yung Sige. isang steak. Tsaka yung isa nun. So yummy. Grabe, kakabusog. Hindi kami nag-rice. Ito lang talaga. Isang damakmak na fries naman. Hindi nag-fries. Hindi nag-fries, pero sandamukal na. Hindi nag-rice, pero sandamukal na fries. Last one. Picture tayo. Yummy. Grabe. Huh? Gusto mo pa ata eh. Ako na gabi. So, dalawang steak. 2 steak and 5. Nahiya pa kami dun sa isa. In 10 minutes. Oh. Ano? Tagay ko eh. Lamig kasi. Yun na. So, thank you for today. Thank you. Sinamahan nyo na naman kami ng pagkain. So, ito na yung dinner namin. Naubos naman namin yung 2 steak, tapos 5 tiger prawn. Gabi kasi, kaya hindi ko pwedeng kumain ng madamihan. So, please don't forget to subscribe to our channel. Please. Please, parang awa nyo na mag-subscribe na kayo. And please, hit the notification bell para updated kayo sa mga bago naming videos. Maraming pong salamat. Bye-bye. Mag-bye ka na, honeybunch. Bye. Buhin ko lang to. Ano masasabi mo? Masarap ba yung luto ko? Ano pinakang gusto mo? Yung prawns. Yung tiger prawn pinakang gusto mo? Masarap kasi yung butter tsaka yung onion. Nag-sweat na yung onion. Masarap. Ayan. Doon sa tiger prawn naman, nilagay ko lang salt, pepper, chili powder, and garlic powder. And then ginger and Pala 2-in-1 yung video mo. Oo nga, 2-in-1. Isang luto, isang mukbang. So i-upload mo din siya kung paano lutuin. Okay. Na-upload ko sa paano magluto ng ito, saka ito. Then yun na. Ayun na, Bye-bye! Sorry. Sorry. Busog na siya.